sa buong harapan. Mamahalan na naman ang karanasan. Sa sarili ko handa ang may alam. Sabi ko na naman at ang hangin ay may kalam.
to rain. For just this time to dream out the open, waiting for the day. Yes, Spanish wings and fly away again. Fly away, sky to fly towards the dreams that so very far behind. Fly away, sky to fly
Every dance with a guy who gets you the eye, let him hold you tight. Oh, you can smile, every smile for the man who got joy, and we need to pair on life. Let's all forget to stay, maybe you're wrong, when it's all so funny. So darling, say the last dance for me. Say the last dance for me. Baby, don't you know I love you so? That you feel it when we touch. I will never let you go, 'cause I love you so much. You can taste your carry on till the night is gone and it's time to go. Say
Sure.
Kiss me,
masigabong palakpakan ng LGU Alaminos for coming up with this grand celebration. And I know tonight is the Grand Ball and Balikbayan Night. And this is the most awaited evening of most Alaminians, if not most Balikbayans. I heard somebody say before I entered, you know, Miss Amanda, it would be a dream come true that in time I'd be a part of the Balikbayan Night or the Grand Ball Night, because it would mean as if I've already accomplished a lot of things. It is when the night when a lot of people like you are dressed up to the nines, nakabihis talaga postura with your gowns and your suits and ties. Meanwhile, before we start with our program, it is but right that we all stand up for an invocation. All the things
part of the third 100 Islands Parao Festival. And I would like to, oh, by the way, let us all welcome, ladies and gentlemen, as he enters, the board member and president of Liga ng mga Barangay Federation Pangasinan Chapter, Honorable Art Brian Celeste. Palakpakan po natin. Maraming salamat. I would like to know, this is just a curious mind that I have, curious question. Kindly raise your hand, who among you are balikbayans? Kindly raise your hands. Let us give them a round of applause. Ako talagang pinaghahandaan ng Balikbayan Night. You know, there was a question in our office that would say, hindi naman ako balikbayan. Some na they have transferred to a different place, in Bulacan, or if not to a different town in Pangasinan. They always look forward to the Balikbayan Night and the Grand Ball Night. So, it is but right for some, to, if not galing sa ibang bansa, galing sa ibang lugar. So, kaya Balikbayan Night. And even before the start of the year, our board of directors in Alameda City Water District would always ask, dapat magpa-reserve na kayo ng table this early on para sigurado ang spot natin. Now, talking about all that and a lot more other activities that we have for you in the coming days, till the 28th, if I'm not mistaken, all about the third 100 Islands Parao Festival, and to formally welcome everyone, let us welcome. I believe their family just had a reunion a couple of days back right here in Don Leopoldo Season Convention Center. The City Department Head, one executive chairman of this year's third 100 Islands Parao Festival 2019, hardworking Miguel L. Sison. Thank you very much, Ms. Amanda. To our Honorable Mayor, Arthur F. Celeste, Board Member Art Brian Celeste, then the other half, our City Mayor, Madam Chloe, our City Administrator, Emilio Heliado. I see earlier former Mayor of the City, former Mayor Don Montenera, I think is around, and also former Vice Mayor Manzano, who is also with us this evening. To our dear Balikbayan, and by the way, I would like also to greet the activity chairman of this Grand Ball of Balikbayan, our city treasurer, Madam Shirley de la Cruz, and co-chaired by our city accountant, Mrs. Emily Acosta. Our dear friends, Balikbayans, mga kababayan natin, ladies and gentlemen, good evening. Tonight is indeed another night to be remembered, as this is an opportune time to thank our patron Saint Joseph, the carpenter, for the many favors accorded to our city all through the years. This activity is also an avenue of coming together, renew our friendship, build camaraderie as one big family of all Alamedians here and abroad. As one of the many highlights of our celebration of the third 100 Islands Parao Festival. This year's celebration theme, Masagda Ria Pagkakasakay, Balbalo Ria Panapigan Tanasinsuy Baloy, which means in English, strong unity, a boost to development and progress of Alameda City. This is a timely theme that will entice Alamedians here and abroad to be united in vision that someday and somehow Alameda City will become a major city in our region. Not only being
the tourism icon of Region 1. Having tourist arrival in the 100 Islands National Park as of yesterday, 2019, we have 118,855 tourist arrival so far. And we have an income for the tourism of 11,153,517. Where indeed the LGU Alaminos is thankful and grateful for our kababayans who believe in our vision that they invested in our city, particularly on accommodation establishments, restaurants, and others. Not only on tourism, but share the resources for our fellow Alaminians. We encourage everyone to be strongly united in support to the worthwhile programs and projects of the local government of Alaminos, spearheaded by our dynamic and visionary and very active City Mayor Honorable Arthur F. Celeste. So ladies and gentlemen, tonight I enjoin all of you to just enjoy the music and dance floor because this is your night. Once again, welcome and have fun. Maraming salamat. Thank you so much, Sir Miguel L. Sison, for welcoming everybody and for giving us a gist of what is to happen or what has transpired over the years in the celebration of the 100 Islands Barrel Festival. Meanwhile, to just give you guys an icebreaker, tonight we are being joined by the title holders of the recently concluded Mr. and Miss 100 Islands 2019. For your kind information, we have just launched the Mr. 100 Islands. So our first king will be walking down the aisle. Ladies and gentlemen, freshly crowned from last March 18, Mr. and Miss 100 Islands, let us welcome right here at Don Leopoldo Sison Convention Center, our title holders. Let's start off with the second runner-up, Miss 100 Islands, Isabel Noraga. Followed by Mr. Environment, Faisal Warbon.
behalf of the City Vice Mayor, Honorable Jose Antonio Miguel Y. Perez, who unfortunately can't make it tonight because of some important matters that he needs to attend, let us welcome on stage Mr. Arvin Braganza. Before we let him take the stage, we would like to make an announcement. We would like to call the attention of the owner of the red Honda Jazz with the plate number AEW468. Kindly move your car. The owner of the Honda Jazz red color with the plate number AEW468. Kindly move your car. Thank you so much. Now, meanwhile, before anything else, we have another person, very amiable, very hardworking, and also talented and smart lady. The next person will be representing her dad. Her dad, by the way, is the board member of the 1st District of Pangasinan, in the person of Honorable Antonio Rene D. Sison. He will be represented to render a message. Let us welcome the beautiful, the game changer, Michelle Sison Segundera. A pleasant evening to one and all. On behalf of Board Member Antonio Rene Sison, I would like to greet each and everyone present, particularly our dear Balikbayans, visiting guests and friends, a wonderful evening and happy fiesta. I would like to take this opportunity to greet our dignitaries. Of course, our soon-to-be Governor of Pangasinan, Honorable Mayor Arthur F. Celeste. Honorable Jose Antonio Miguel Y. Perez, our City Vice Mayor. And of course, our soon-to-be Mayor of Alaminos, Honorable Board Member R. Brian C. Celeste. And of course, Mr. Miguel L. Sison, this year's Executive Chairman of the 3rd 100 Islands Parao Festival. And Dr. Enlu Galiado, our City Administrator. Board Member Rene Sison would like to convey his message of gratitude to all our Balikbayans and dear friends for continuously supporting our yearly fiesta, particularly our Balikbayan Night. Our local government made sure that one of our highlights of our annual fiesta is devoted to you, our dear Balikbayans, who year in, year out, return to our hometown of Alaminos to enjoy the festivities up for the month of March. Truly, this event was set for you. And we hope that you will enjoy the night, reminiscing fond memories with friends and family. And at the same time, reignite the bonds of lifelong friendship. Finally, may Saint Joseph continuously bless us in all our endeavors and guide us to the path of righteousness for the greater glory of our good Lord. Again, a wonderful evening to one and all. Thank you so much, Madam Michelle Sison Segundera, for that warm message, speaking on behalf of her father, Board Member of the 1st District of Pangasinan, Honorable Antonio Rene D. Sison.
before we let him take the podium and say his message to everybody, let us first watch this short video clip. Ang Alaminos City ngayon, nagpatuloy ang pagunlad sa lungsod ng Alaminos sa pamuno ni Mayor Arthur F. Celeste at higit pang pinagibayo ang mga programa at proyekto upang patuloy na maramdaman na ang Alaminos City ay tunay na para sa lahat. Ang aming People's Park na nagiging pasyalan ng mga pamilya at mga magkakaibigan at ating mga bisita, kung saan may food court din sa loob nito, ang state-of-the-art Leopoldo Season Convention Center na nagsisilbing venue ng mga big events ng syudad, conventions, activities at mga special occasions. Ang ating namang Children's Park and Activity Center ay patuloy na nagsisilbing playground para sa mga bata. Dito ay matatagpuan ang ating Alaminos City Sports Complex na nagsisilbing lugar para sa mga sports activities at training ground para sa ating mga kabataan upang mas lalo pang mahasa ang kanilang husay at galing sa larangan ng sports. At dito rin matatagpuan ang ating Stimulation and Activity Center o AMSTAC, kung saan patuloy na tinutulungang maging produktibo ang mga may kapansanan. Sa katunayan, dito rin natin makikita ang maliwalas na opisina para sa ating mga lolo at lola. Tiniyak din ni Mayor Art ang pagkakaroon ng ligtas na mga pamayanan dito sa ating syudad sa pamamagitan ng Forced Shelter Assistance Program o AMSISA na nagsimula pa noong taong 2016 na naglalayong mabigyan ng libre, disente at matibay na tirahan ang mga mamamayan ng syudad na kadalasang sinasalakay ng mga kalamidad upang siguruhin ang kanilang kaligtasan at maiwasan ang pagbubuwis ng buhay. Sa ngayon ay umaabot na sa 162 housing units ang ating nag-award sa mga benepisyaryo sa tulong ng Department of Social Welfare and Development Office at ng National Housing Authority sa tatlong magkakaibang sites, kabilang dito ang Sitio Santo Rosario sa Barangay Luca, Sitio Lumos sa Barangay Pangapisan, kung saan napatayuan na rin ang isang elementary school at sa Barangay Victoria Telva. Patuloy din ang pangangalaga ng ating mga bakawan o mangroves dahil sa ating nitong proteksyon sa mga nakatira sa mga coastal barangays at nagsisilbi itong pangitlugan at tirahan ng mga isda para sa masagalang huli at kabuhayan lalo na sa ating mga maliliit na mga isda. Sa katunayan, noong taong 2014 ay pinunduhan ng Metro Pacific Investment Corporation o MPIC ang pagpapatayo ng Mangrove Propagation and Information Center sa Barangay Wood dito sa ating syudad, ang kauna-unahan sa Luzon. Pinaulad din Mayor Art ang Maria Valdez Pornello o ang MPC Technical Farm na matatagpuan sa Barangay Tangkaran kung saan nakatayo ang 100 Islands Ikawayan Factory na ngayon unti-unti na nakikilala dahil sa natatami nitong mga produkto mula sa bamboo o ang kawayan at higit sa lahat nakakapagbigay ng dagdag trabaho para sa ating mga kababayan. Makikita din dito ang mga makukulay na ordinaryong ng syudad na paboritong benchmarking sites ng mga LGUs, mga mag-aaral at iba't ibang grupo. Pinasigla din ang kalagayang pang-turismo sa syudad sa itinagmamalaki nitong Howard Islands National Park. Ilan sa kanyang mga nagawa ay ang pagsasaayos sa mga pasilidad pang-turismo, kagaya ng pagpapaganda sa local park na paboritong pagpasyalan ng mga bisita upang magbanding ang magsaya at kamakailan lamang ay pinasinayaan din ang mas pinalaki at mas pinagandang City Tourism Office. Pagbuso din ang Toy and Bonsai Garden na tinaguri ang selfie capital ng buong syudad dahil sa pamilya nitong architectural design na mga sa mas modern nature ng ating mga isla. Pwede rin naman mag-relax ang buong pamilya at kapagkata sa ating entertainment area. Bawat turista ay siguradong mag-enjoy din sa mga samusahing activities sa ating mga isla katulad ng zipline at marami pang iba. Higit sa lahat ay ang pagkakaroon ng syudad ng isang pilgrim site kung saan ang 55 feet na imahe ni Jesucristo na tagapagligtas ay makikita sa tuktok ng Pilgrimage Island. Sa ngayon, paborito itong puntahan ng mga devoto mula sa iba't ibang panig ng bansa dahil sa 4 Stations of the Cross na makikita dito. Isama pa ang pagkakaroon o ang pagkakataon na matanaw ang kagandahan ng buong Islam na kanimoy paraiso para sa lahat. Sa maliking panahon, walang kaming ang asenso at damang ang tuloy-tuloy na
Kongreso sa siyudad ng Alaminos. Patunay nito ang mga karangalang itinawad sa siyudad ng kabilang dito ang Seal of Good Local Governance, Seal of Child-Friendly Local Governance, Public Visit Award, ang marami pang iba dahil sa nagkakaisang damdamin at adhikain ng mga mamamayan sa pamumuno ni Mayor Art Celeste. Patuloy din ang trainings for livelihood para sa iba't ibang sektor ng ating syudad at libreng edukasyon para sa mga mag-aaral sa pamamagitan ng Alaminos City Scholarship Program. Sa kanyang mga ngiti ay mawawalaan ang taus-puso at tapat na hangarin ng isang leader na handa at patuloy na tumulong sa mga nangangailangan. Sa lahat ng pagkakataon, siya ay maaasahan. Siya ang ating partner for change, kagalang-galang Mayor Arthur Del Fierro Celeste na nagpakita ng tunay na kalinga sa barangay at nagparamdam na ang Alaminos City ay tunay na para sa lahat. That was a great compilation of achievements of our next speaker. Ladies and gentlemen, I've never seen a man who is as dedicated as he is, who would reach the grassroots and up until the grassroots until now is still doing that, and always gives out a very genuine smile to everybody. Ladies and gentlemen, ang kapartner po natin sa pag-udlan at pagbabago, Mayor Arthur F. Celeste! Maraming salamat, Amanda, ang ating napakahusay na MC sa buong probinsya ng Pangasinan dahil pumunta po ako sa piyesta ng bayan ng Manantan. Nandun din po si Amanda. Nag-MC siya doon dahil sa kanyang napakagandang talento para mag-MC sa lahat ng mga okasyon. Maiksi lang po ang aking sasabihin sa inyo lahat. Sa katunayan, hindi na po tayo kumuha ng guest of honor and speaker dahil sabi ko kay Mike, ang mga bisita natin sa Grand Ball ng Balikbayan ay pumunta rito para magsaya. Kaya pagkatapos ko po magsalita, ang gabi nito ay para sa inyo lahat. Magsayaw po tayo hanggang umaga. Gusto ko lang pong bigyan galang at bigyan pugay at i-congratulate ang lahat ng ating mga kapamilya sa local government unit dahil sa napakagandang pag-organisa ng selebrasyon ng ating kapistahan. And I congratulate the Executive Committee, headed by Chairman Mike Sison. Palakpakan po naman natin si Mike. At siya ay gabi-gabi nabubuya dahil sabi niya kailangan maging perpekto ang selebrasyon ng ating kapistahan. At syempre po, ang ating kapamilya sa local government unit, sila po talaga ang nagpapakapagod at nagsasakripisyo, hindi po ako. Kaya I congratulate all of you. Maraming salamat sa inyong napakasipag na partisipasyon sa selebrasyon ng ating fest. Gusto ko rin pong bigyan galang at bigyan pugay ang ating mga dating opisyal ng ating minamahal na lungsod na nandito ngayon at nagbigay din po ng mga magagandang plano at programa sa ating lungsod. Gusto ko pong batiin si Mayor Dong Fontelera, may kumpadre, Vice Mayor Cesar Manzano, nandito rin po siya. Sa ating po lahat, lalong-lalo na po sa mga balikbayan na nandito ngayon, ako po ay natutuwa, ako po ay masayang-masaya dahil tuwing panahon ng ating kapistahan, sinasadya niyo pong umuwi para po tayo
ay magsama-sama sa selebrasyon ng ating tradisyon, ang Piyesta ng Siyudad ng Alaminos. Magpapasalamat lang po ko, siyempre po, unang-una sa ating Panginoon at sa ating minamahal na patron na si Saint Joseph dahil sa kanyang mga binibigay na biyaya sa ating minamahal na lungsod. Sa ating pong pagkakaisa ngayong gabi at noong mga nakaraang buwan, nakaraang araw na selebrasyon ng ating fiesta, nararamdaman at nakikita na naman po natin ang pagkakaisa ng bawat isa sa atin. At ito po ay indikasyon ng isang bayan, na ang isang syudad na nagkakaisa ang mga mamamayan, nagkakaisa ang mga lokal na pamahalaan at ang ating mga mamamayan sa lungsod ng Alaminos. Marami po itong patutunguhan. Hindi po pwedeng ang inyong lokal na pamahalaan ang nagtatrabaho lamang. Kailangan po namin ang pagkakaisa ng bawat isa sa atin. At kung atin po itong ipagpatuloy, marami pa pong mga biyaya, marami pa pong magagandang programa ang ating mararamdaman at pakikinabangan. Nangako po kami sa inyo, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na naninirahan sa ibang lugar at kayo ay bumabalik kada taon. Nangako po kami na kada pagbalik ninyo sa ating bayan, marami kayong makikitang pagbabago, marami kayong makikitang mga programa na nakakatulong hindi lang po sa ating syudad, kundi sa mga mamamayan natin na nangangailangan ng tulong ng ating lokal na pamahalaan. At sana po, samahan po ninyo kami. Sama-sama po tayo na ibigay ang partisipasyon ng bawat isa sa atin bilang anak ng siyudad ng Alaminos, bilang mamamayan ng siyudad ng Alaminos, at bilang responsable mamamayan ng siyudad ng Alaminos. Mahal na mahal po natin ang ating siyudad. At sa pagmamahal natin sa ating lungsod, kailangan po iparamdam natin ito sa pamamagitan ng pagkakaisa sa bawat selebrasyon na ginagawa natin dito sa ating minamahal na lungsod. So muli, marami pong salamat. Tayo po ay magsaya. Ang gabing ito ay para sa inyo. Inuulit ko po, pag-uwi po ninyo next year, sana po yayain niyo pa ang inyong mga kababayan, ang inyong mga kamag-anak na umuwi. Dahil pag umuwi po kayo, unang-unang magiging masaya ay ang ating lungsod. Pag umuwi po kayo, na galing po sa iba't ibang dako ng mundo, pag umuwi po kayo, hindi lang po ang mga kamag-anak ninyo ang masaya para kayo ay makita, kundi po ang buong lungsod ng siyudad ng Alaminos. Maraming salamat po. Mabuhay po tayo lahat. Sana po ma-enjoy natin ang napakasayang gabi ito na para po sa inyong lahat. Maraming salamat. Mabuhay po tayo lahat. Happy Fiesta. Sayawan na hanggang bukas. Meron daw premyo ang pinakahuling uuwi sa sayawan ngayong gabi galing kay Mayor Dong Fontelera. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo, Mayor Arthur del Fierro Celeste. Of course, joining in tonight is his beautiful wife, First Lady Ma'am Chloe Celeste. We also have there Ma'am Thea Bell Celeste joining his dad tonight. And I'm sure a lot of you are excited to know who gets to come home late, yung pinakahuling partner or pinakahuling pair to come home tonight. Siguro you guys are already expecting how much or who will be the winner. But before we let you take on dance floor, I would like to inform you guys that the next people who will be performing onto this very dance floor
in the Region 1 Athletic Association Dance Sports Competition secondary level, which took place in Lawan City last March 3 to 8. I would like to call them, I think they're already here. Let us call the 2019 dancers of dance sports for both Latin and Standard, Russell James Villanueva, Luaje Hillis with their coach Michael Padilla. We also have the Standard, Mark Ivan J. Peralta, Almera Ancheta with their coach Melba Sabiniano for a special dance number. For your kind information, out of the 14 divisions, they are among
bigyan naman natin ng parangal at honor ang kanilang mga coaches because these kids won't be able to land into the top 5 spot without the coaches. Yan. These are Sir Michael Padilla and Ma'am Melba Sabiniano. Ang magigiting nating educators. Thank you so much. I'm sure your feet and your dancing shoes are all itchy. Ladies and gentlemen, without further ado, let us welcome the music